1, 2, 3. Doon tayo sa children kasi baka malunod ako. May luxury arcade. Our OFW! OFW, welcome home! Speech! Mites, choose. Look. Choose your age. We don't know your age. Or you're like 26, 27, or 28. We don't know. Either. I stopped aging at 25. Hindi kami sure. Hindi kami sure. I'm 16. Yung special guest. Ano ba? Wait lang. Chloe, May ganda naman yung sorry sound. Oh my God! Happy birthday, Mike Coco. Isa pa. Loop. Wow! Happy birthday, Mike Coco. Enjoy your day and God bless. Oh my gosh! Nakasok ka pera. Yate. Wala naman yung video ko. Mano. May isa tayo rin si Plan. From Bday. This is her expertise. May massage pala to. Pakbuang, Camilton ako tayo. Si Ate Bday gente. Ha? Di mo lang oy. You wanna free the goat? Ni social kailangan kuan oh. May tagalinis pa. Wala siyang swimsuit. Ano ko, sayang. Ay, si Ate Bday. Ay, kabayo. Kasha yun sa kanya. Maluwag ba yun? Maliit na yun. Sabi ko nga mag-undies ka na lang. O, tumatawa ka na agad. Doon tayo sa children kasi baka malunod ako. Nainis ka. Okay lang yan. Bahala na. Huwag ihihihan. Laro ba yung ihihihan? Dali.
Labas tayo. Paugas, ano ka kung sinisot? Wow! Artistahin yan. Influencer friend. Grabe siya, oh. Ate Bing, may suga-suga ka. Wow. Wow. Oh my gosh. Queen bed. What's this? Saan eh? Pero, boss. Na. Wow. Wee wee. Washer dryer in there, don't Yes, there is. Oh my gosh. It's so cool. All aboard! Fasten your seatbelts! I'm driving my RV. My luxury RV. Oh my gosh. And what is this naman? Start the engine. You won't even hear it. Wow, pati TV. I got a video. That's crazy. That table comes out. And you It looks like the airport ba? Ay, airplane. Dual purpose, pwede ka na umihi, pwede ka na ulo. Ay! Oh my God! Pag gumagalaw ka, naalala ko. Namiss ko siya. Charot. Isang bag na ito. Oo. Yan. Ano sa ano? Kaya, Harry Potter. Yung Harry Potter. Kaya over excess na yung bata. Parang Pilipinas lang na may Hoy, ano, lalagay ko ba yun sa likod mo? Malalaglag yan, grabe. Gusto mo ng baby powder? Baka masente lang kapag pagkakapulot mo. Yung Yung powder niya. Ay, powder. Yung towel. Hindi. Ganyan yan. Ano ka? Ano ka? Manong jeep. Manong dala po sa paano kanto. Ano lang Yung pang dispatcher. Ano ba? Good morning na ako. Kuya, sandali. Guys. Excuse! Dapat kayo mag-adjust. Alam mo naman, hindi ako marunong. Kahit kanina baliktad. Baliktad yung kanina? Hindi mo napansin? Hindi ko pansin. Kaya pala parang hindi ka siya. Okay yung ulo ko. Tanga talaga to. Ay, malaki ang Bili space pa. ang buwan. Maragahi siya. I-change gear? Ay, alis na daw tayo. Kulang ng matsyon. Kulang Kulang ng diaper. Ah! Okay, perfect. Ayan ako. Hindi, may tao sa likod mo. Oo. Medyo di ko dito bag.
Ano to dire? So smile pa. Ayaw, sige, ma-discuss. Kanang murag kunang kunahay, kanang sanay. Kanang murag sporty girl. Kung maka-video. Hari ka mag-una ka. Murag kaila ko anang gajaging eh. Sa mana, Si Adam. Adam Sandberg. Sorry. Bird na siya sa Kapoy na ox.